Alingasa kaayo sa gawas. Kinsa ko nagalalis diha oy. Bali magsabaa. Ay hala. Si Madam Mystica o si Leo Marcos. Gatubaganay. Bi paminawon tabi. Putang ina mo, sa isang unggoy lang na ganyan, ikaw yung dudurog sa pagkatao ko. Basura yung bunganga mo. Putang ina ka. Bahala na taong bayan sa'yo. Putang ina mo, wala ka palang bayag eh. Kung sino man siguro nakakakilala rito, bahala na kayo sa kanila. Putang ina mo. Walang substance ang nilalaman ng bunganga ng babaeng yan. Putang ina mo. O Mystica, bago mo sana ako tirahin, Hindi ikaw ang supot? tingnan mo muna yung effort ko. Pag magsalita ka, akala mo yan. Ano ikaw? Yabang ng bayan lang, wala namang maipagyabang. So ang gawin mo, Mystica, mag-verify ka munang mabuti. Kasi unang-una, hindi ko obligasyon yan. Ha? Tanungin mo yung barangay kapitan. Ha? Punta ka sa kanya, tanungin mo kung Ha? Magpakita ka ng sarili mo talagang pera, hindi yung pera ng ibang tao. Magpakita ka talaga kung ano yung yaman talaga ng totoo, hindi yung nanggagaling sa kung sino-sinong back-upper mo. hindi ko ho ito obligasyon. Ha? Ngayon ka magpayabang gago ka. Kaya ito po ay aking ginagawa. Tang ina mo ha? Akala mo kung sino ka. Huwag niyo na ako batikusin eh. Inuubos ko na nga ho lahat ng kung ano meron ako, maipamigay lang sa taong bayan. Ha? Pero hanggat wala kang naibibigay, na ebidensya na naibigay mo na yung 100 kabans na yun, gago ka. Ha? Gumawa kayo bago kayo kumuda. Kuda kayo ng kuda, ala naman kayong ginagawa. Di ho ba? Di kung gusto nyo, pagkatapos ng COVID, yung ibubuga ng bunganga nyo, magkita tayo ng harap-harapan, di magsuntukan na lang tayo. Suntukan ang gusto mo? O suntukan eh. Sige nga, pakita mo ngayon kung gaano ka katapang, gago, punyeta. Bis na kuda ka ng kuda, kung ano meron ka, itulong mo. Bakit po kayo umiiyak, madam? Tama siya. Tama itong kung sino man itong nagsalita. Naiintindihan tikaw, madam. Kahit alam ko na napakahirap na ibaba yung ego natin. At bilang ako na isang ina, at bilang ako na isang tao rin, na nagiging selfish din, na tinitingnan ko lang kung ano yung side ng mga maralita na pinagtatanggol ko, na dapat sila yung unahin. Sa panahon ito, tingnan din po natin kung sino yung mga nandyan na totoo sabi nitong babae na to na sila wala silang reklamo. Sila nandun sila sa ibang bansa na wala silang kontrol kung ano yung ikilos nila. Hindi katulad natin na may kontrol pa rin tayo kung ano yung kilos natin. May kontrol pa rin tayo kung ano yung reklamo natin. May kontrol pa rin tayo kung ano yung sasabihin natin. Kaya kung tutuusin, mapalad pa rin tayo. Dahil kahit sinasabi natin na nandito tayo sa isang bansa na wala ng demokrasya, patay na. Diyan po kayo nagkakamali. Dahil kung ng bansang Pilipinas ngayon, nag-iisip kung kumpara po natin yung ating buhay ngayon dito sa Pilipinas sa buhay ng mga mamamayang Pilipino rin na nandun nakatira sa ibang bansa. Mas masarap pa rin ang buhay natin ngayon. Mas malaya pa rin ang buhay natin ngayon. Kahit pa paano, nagkakaraos pa rin tayo ngayon.